sabap! Uy! Buka lang ito ba? Tigagpuan na kay Dario. Ha? Tigagpuan kayo. Wow! Yay! Hipan! Hello. Love. Oh, nanak ko diri love ay kanang nagulat ako nimo diri love. Tapi, alam mo eh. Sino ka wala sa mo anhi? Kaya pud nimo oy. Ginagawa mo. Sige na papagdali. No. Sakbin ko kay Papre. Bapang Emre. Ay, sabap! Sabap!